Radio Balita. Ito po ang kasakunang kapangyari ngayon dito sa San Joaquin na nasunog dito na napinsala ang 7 bahay at ito ang kabuuan ng resulta ng sunog. Kasalukuyan po ang lamangang nagbabagayon kung nakikita nyo at ito ang mga tumutulong sa mga napinsala. Ayan, kaya dito manirang ka rito, tulong-tulong yan. Sinasalba lahat ng mga may gagamit para ipagpatuloy ang pagtatayo ng sa kanilang pamamahay. Tulong-tulong yan, walang magnanakaw or something. They just help these people to build back their houses so they will temporarily leave back where they cover themselves to the sun. Alright. And ayan ang mga batang kinabukasan ng lugar na ito. Wala lang silang bahay pero happy sila. Happy sila. Di okay. Okay sila.